Alas oras po natin, alas 6.39 ng gabi. Eto na ang magpartner na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga payo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang paniyera ng Bayan si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina. Dos Kumpanieras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanieras, Dos Kumpanieras. Magandang, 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 magandang gabi po, Luzon, Visayas, sa Mindanao. Welcome po sa programa ng uh, Dos Kumpanyeras. Kami po ang inyong mga nakakasama. Ako po si Attorney Cam. Ako naman po Attorney Rina Seco. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, tayo, Pilipino. Pilipino. Magandang magandang gabi sa'yo, Panyera. Magandang gabi sa iyo, Uy, nararamdaman natin palapit na po ang uh, bugso ng uh, mga uh, ulan dahil uh, mm -hmm. sa amin dyan sa may Cavite. Kahapon, uh, medyo may pagbuhos ng ulan at medyo may pagkakulog din. Mm -hmm. May kasamang kulog. Wala namang kidlat. Mm -hmm. Yan. Yeah. Sa inyo. Good news yan para sa ating mga magsasaka. Mm -hmm. Although, at Ornicam, eh, hindi rin natin alam, hindi natin masasabi ang panahon. Um, climate um, change is real, yeah. di ba? So, uh, Hashtag, totoo po talaga, change is uh, real. <laughs> mm -hmm. Dahil po sa mga ibang bansa, nakakaranas din sila ng uh, pabago-bagong klima. Uh, init, lamig, o kaya uh, pag uh, ulan ng niebe, pagbaha. So, ngayon po, no, dahil nakakaranas tayo ng na matinding nga uh, init, sabi nga namin na kayo po ay uminom ng maraming tubig, magdala ng mga panangga sa ma um, araw, sa mm -hmm. init ng araw, at sa darating po ng mga susunod na araw, kung nga uh, eto na po, darating na ang mga tag-ulan, ang pagbuhos ng ulan, eh, magdala pa rin ng panangga, tsaka ano po ha, ma um, maligo sa ulan. <laughs> <laughs> ay, hindi, hindi rin advisable ay, because hindi it's acid rain. Ano ah, pa ba? acid rain na ba siya? Oo. Tignan mo talaga, oh. Hindi mo na masabi ngayon ng panahon. Kaya importante, ano, hmm. tayo po ay nag-iingat. Nung bata kami, sarap pa ng uh, uh, tapat namin sa alulod. <laughs> yung pala eh, sabi sa amin eh, madumi dyan ay, eh. may mga ano pala doon. Ay, pupo ng pusa. <laughs> anyway, <laughs> doon sa bubungan nyo. <laughs> Oo nga eh. Anyway, ngayon po uh, nga, gabi po, pag-uusapan po natin, eh kahapon, ang uh, topic po natin, eh, may kinalaman po sa mag-asawa, mm -hmm. ayan, doon sa pangangasiwa ng kanilang mga ari-arian. Ngayon naman po pag-usapan natin, no, ang uh, usaping sustento. Yeah. Dos ang tanong, pwede po bang manghingi ng sustento ang dating kinakasama kahit matagal ng hiwalay? Hindi yan yung malakas natin, ha? Tanong pa lang yan. Ayan. Nasa nasasagutin ng dos kumpanyera. Dahil ngayon, panyera, marami sa atin ang mga um, uh, nagtatanong, papaano po kung hindi naman po kami kasal? Uh, meron po ba kung makukuha ang sustento? Papaano po kung meron po kaming anak pero hindi kami kasal? May makukuha po ba kami parehong uh, nang uh, sustento. Paano po kung kasal kami pero naghiwalay na po kami? Pwede pa bang manghingi ng sustento? So pag ganito ang usapin eh medyo ano yan, na marami nakaka-relate. Actually, attorney kama, man, marami din ang uh, marami sa ating mga kababayan ang nasa live-in relationship relationship mm -hmm. in fact, no? Mula 2015, yung data ng uh, ng uh, Uh, Statistics Authority mula 2015 hanggang 2020. Umangat ito ng 9.2% from 7.4 million mm -hmm. to 12.66 million. Yun daw ang bilang ng mga Pinoy na nasa live-in relationship. Ganon kadami, Atty. Cam. Mm -hmm. no? Nangangahulugan, Atty. na nasa, nasa 12.66 million, no? You also shout out po sa inyo para sa inyo ang episode mm -hmm. na ito. So, sa concern nila itong mm -hmm. mga ganito. Mm -hmm. Kasi yung uh, mga magulang ko bago din sila ikasal panyera, sila mm -hmm. ay nag live in, kinasal sila mga ano na kami, malalaki na kami, panyera. Mm -hmm. Kasi sabi nila no, marami nagsasabi eh kung eh, tayo tayo talaga hanggang dulo. Yeah. Mm -hmm. Ang sinasabi nung iba eh papel lang 'yan. Mm -hmm. Although para doon sa mga ibang naniniwala, no, mga konservatibo pa din, mm -hmm. nakasal muna bago ang pagsasama. Yes. Although kanya-kanya naman po tayo ng paniniwala. Mm -hmm. Yung paniniwala ko, hindi ko pwedeng i-impose kay Attorney Kam, yung paniniwala ni Attorney Kam, hindi niya pwedeng i-impose sa akin. Mm -hmm. Pero kung kayo ang nasa ganitong sitwasyon, maaari pong makatulong, no? Ang ating episode tonight. Mm, Lalong-lalo na kung halimbawa uh, nagsama kayo tapos hindi nag-work mm -hmm. ang inyong relasyon. Kasi nga, wala namang forever. <laughs> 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 Oo. Eh tapos, anong mangyayari? Maaari ka ba bang humingi na sustento? O kaya naman, paano kung meron kayong mga supling? Mm -hmm. Yan. Ano mm -hmm. na ang uh, mangyayari? Mm -hmm. Oo. Kasi may mga karapatan din po ano yung mga nasa common law relationship o mga nagsasama na walang walang kasal. But of course, siyempre, lagi pong uh, pinapanigan ng batas yung legal na relationship. At masasabi po natin, legal ang relationship kapag ka meron pong kasal sa pagitan nang dalawang tao. Hmm. Madali pong dumulog sa korte hmm. no kapag kapu kayo ay kasal. Hmm. Dos compañeras. Kaya naman pag-usapan muna natin pag-usaping support ano, ano po ba ang binubuo ng support kasi minsan no uh, kapag uh, nanghingi tayo um, uh, o kailangan ng ano ng uh, gadgets ng mm -hmm. anak mo, mm -hmm. oh, di diba? Actually necessity na ngayon to, mm -hmm. eh. oh, no. Kailan... Diba dati noon, uh, noon ah, ah. luxury ang pagkakaroon ng gadget, no? ah. hmm. Tapos uh, o kaya naman kailangan ng ano hindi lang basta-basta gadget, kailangan ng may Apple na may oh. kagat ang yun ang kanya ng oh, brand, tapay, Apple 15. <laughs> Ay, Jesus ah, Mario. Ah. <laughs> Kaya naman, Panyera, kailangan ng anak mo ng bike. Uh -huh. Yung mga ganyan, di ba? Kailangan ng anak mo ng uh, kung ano-ano pa. Eh Ayan. paano naman, attorney Cam? Yung kagaya nung naging viral noong a few weeks back, ah -ah. No? no? Na pinadala dun sa isang programa yung tatay niya dahil mm -hmm. hindi, hindi nagbibigay na ng 500 pesos na allowance. eh magkano lang ang minimum wage kada araw. Mm -hmm. diba? Yan, totoo po yan. Diba? So, again po, ang uh, support ay binubuo po siyempre ng pagkain, uh, siyempre dwelling, kung saan po kayo nakatira, mm -hmm. kung kayo po yung nagre-renta, kasama rin po yan sa dapat suportahan, um, pananamit, clothing, ayan, uh, medical attendance, kapag kayo po ay nagkakasakit mm -hmm. o na -o kailangan din po Yan, importante din po ang edukasyon. Ayan. Ang transportasyon, pamasahe. Kung halimbawa, ikaw papasok sa eskwelahan yung mga mm -hmm. anak mo. At ganun din po, syempre, uh, yung mga... Uh, training mm -hmm. sa mga ibang profesyon, 'di ba? Kasi uh, ang school nga mga marami nagtatanong hanggang saan, hanggang kailan pwedeng suportahan. So kasama po ito sa mga tinitingnan no pagdating po sa usaping support. Mm -hmm. Yeah. Ang uh, isang bata po ano ay entitled sa support or sustento hanggang strictly speaking, hanggang hindi pa siya umaabot ng ah uh, Mahanggat hindi pa siya umaabot ng age of majority, mm -hmm. ang age of majority natin ay 18. Meaning to say, mm -hmm. you no know, ikaw bata ka, pag dumuntung ka ng 18, <laughs> dapat kahit pa paano, meron ka ng sense mm -hmm. of responsibility. Mm -hmm. Bilang adult, no pwede ka ng bumoto pwede ka na makulong kung meron kang krimen na nag-commit, na magkakaroon ka na ng pananagutan although no kapag ka po lumagpas ng 18 at nag-aaral pa obligado pa din po ang magulang na magpa-aral sa anak yon no. dos kumpanyeras so hanggang kailan so kung alimbawa po ang bata no gusto mag-kulahiyo mm -hmm. yan eh kailangan pa rin pong suportahan mm -hmm. yan at uh, paano pag gusto magmasteral? Mm. Oh. <laughs> Dapat kahit pa paano ipag nyo na sinanay at tatay Pagka master's degree <laughs> O law or or uh, pagdo doktor mm -hmm. no uh, all sa atin sa Pilipinas hang, hanggang sa apo sa tuhod sinusustentuhan pa. totoo yan <laughs> di ba hindi na natapos ang sustento ng mga oh, lolo at lola hindi na natapos ang cargo ng mm -hmm. lolo at lolo although marami naman diyan no? talagang willing mm -hmm. o dito na lang ang apo ko no mm -hmm. di ba spoiled si mm -hmm. apo yon at sa katanungan na magkano ayan sabi mm -hmm. nga ni Panyera no doon sa uh, nag-viral na <laughs> pinatawag ang tatay di ba uh, dahil hindi nagpapadala ng 500 na allowance again po ang uh, batayan po no sa pagbibigay ng suporta depende sa pangangailangan ng tatanggap at kakayahan ng magbibigay so magkano nga ba kunyari sabi ni Panyara minimum wage kung saan mm -hmm. nagtatrabaho especially po sa mga hindi po dito sa Manila nagtatrabaho sa mga probinsya na kung saan mas mababa po ang minimum wage uh, nila doon hindi kayo pwedeng mag-insist mm -hmm. ng mga isang libo araw-araw na at support. Yes. At hindi dahil nagtatrabaho dito sa Maynila at kayo ay nasa probinsya o nasa probinsya ang sinusustentuhan, ay dapat kalakihan because well, dito po sa Maynila ay malaki rin po ang mga gastos mm -hmm. para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nandiyan ang renta, nandiyan ang pamasahe, kakain pa atornikan. Mm -hmm. Hindi naman kapareho sa probinsya, na pwede kang makakain na ang ulam mo pinitas mo lang sa likod bahay. Mm -hmm. No, lalo na para sa mga masisipag magtanim. Mm -hmm. Kasi mm -hmm. po pag dito sa May uh, Manila at kumuha ka <laughs> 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 ng mga nakatanim jaana mm -hmm. sa kapitbahay mo ay baka mag-away kayo. Hindi ba? na lang kung kapareho nyo ko. Ano? Dahil meron akong sarili ay, kong dog diyan so sa balcony. Mm -hmm. mm -hmm. <laughs> ang tatay William ko din, ang papa William ko, napakadami meron siyang sile, kalamansi, at mm -hmm. uh, talong at saka ano pa ba yung isa niya? Ah, uh, na ang palaya mm -hmm. na uh, binibigay sa amin kapag kami po ay maggugulay. Mm, -hmm. mm -hmm. di ba? So, ayun po ha, depende sa pangangailangan ng tatanggap at kakayahan na magbibigay. At tantahin po natin 'no, yung tinatawag na cost of living. Yung mga binanggit ni Panyera dito, yung nagrerenta, kumakain, mm -hmm. ito po yung mga Uh, pinagagastusan para mabuhay. So, yes. ang nagbibigay po ay meron din pong personal na pangangailangan para siya ay mabuhay. mabuhay at mabuhay ng disente. Yes. So, Kasi ano naman ang ipapang sustento niya sa'yo mm -hmm. kung mawawalan siya ng ng trabaho, masisisante siya dahil wala siya pumasahin makapasok. Mm -hmm. no? So, hindi siya nakakapasok. E eh kung tatanggalan mo siya at kukunin mo ang lahat sa kanya. Oh, kunin mo na ang lahat sa akin. <laughs> ano pa ang matitira para sa Correct. kanyang sustenance. Mm -hmm. no? So, importante Ayan. po yon, Lagi po yon uh, na isa rin po sa sinasaalang ng korte. Mm -hmm. Yan, kapag uh, meron pong mga ganitong kaso na dinidiniga, issue ng suporta, issue ng sustento, magkano ba talaga? Dos Kumpanyeras Sa tanong na... Fix po ba ito? May fix po ba na sustento? 'Yun 'yun ang uh, pagkakamali ng mga iba na lagi nagtatanong. Magkano po bang fix? May fix po ba? May rate po ba? Pag sa NCR meron po bang ganitong halaga? Pag natatrabaho po ba abroad meron fix? Wala pong ganoon. Mm -hmm. mm -hmm. Kaya po 'yung tina 'yung ito pong sustento ay laging provisional. Ang mm -hmm. ibig sabihin po nito, hindi po siya standard, hindi po siya napepeg sa specific na uh, amount, 'no? maari pong tumaas o bumaba mm -hmm. depende sa pangangailangan. At again, depende pa rin po sa kakayanan ng nagbibigay. Yes, mm. kasi yung iba po no, ah, mga oh, mga misis no na nakikinig o oh, kaya yung mga may dating kinakasama no po atas mm -hmm. kayo po ay may anak, kung hihingi po kayo ng uh, sustento, minsan ang nirerequest nila lagi. Parang ano eh, uh, three-fourth. Mm -hmm. nung nung ay ano, hindi rin naman masasabi kasi kung mm -hmm. halimbawa may iba pa itong anak. Mm -hmm. Pagkatapos meron ding Uh, meron ding uh, pangangailangan, mm -hmm. di ba? Eh paano kung halimbawa kumikita ng, magkano ba ang take home ngayon ng minimum wage? Sabihin na natin 15,000, no, kada buwan eh magkano na ang renta? Magbabayad ng renta, limang libo. Mura na yun. Naka, ano, ang, bed spacer. Bed spacer mm pa lang yun, limang libo. Eh pamasahi araw-araw. Yon Yun pang mga kakainin. So kung kukunin mo yung three-fourths, ay malamang. Eh, wala na. Oh, oh. At again nga, kung meron pa itong iba pang sinasustentuhan. Yes. So, dapat, eh, kumbaga sa Visaya, pay apud apod Anong pay apod Hati -hatian, no? Pinaghahati-hatian. In percentage din doon sa mga kanilang pang nga ilangan. Hindi pwedeng i deprive si tatay. o take note po ha. Hindi lang po si tatay ang may obligasyon na magsustento pati po si nanay. Lalo na po no kung sa sitwasyon na si ang custody ng bata ay nandun kay tatay at si nanay ang nagtatrabaho, mm -hmm. no? Kaya lang take note din po na ito pong pagsusustento ay joint responsibility. No? Pag susustento, bagaman at hindi joint parental authority, dahil nga hindi kayo kasal, meron po kayong parehong uh, obligasyon na magsustento at bumuhay sa inyong anak. Nyon. Dos kumpanyeras. Atty. Cam, uh -oh. ang sabi ng Kenneth Arevalo, hmm. mas mahal pa ngayon ang sustento kasama na kasi ang kape at milk tea. <laughs> at ang sabi ng GL kasi, coffee is life. <laughs> <laughs> Totoo naman Totoo. sa atin, lalong uh, lalo na. Marami kasi sa atin ano, na ginagawa ng way of life ang pagkakape sa hmm. coffee shop. No? Hmm. Which is too expensive kasi magkano ba ang kape hmm. ngayon? No? Lalo na ako ang iniinom nyo, yung mga flavored coffee. Mm. No? Mga ang, frap, ganun ito ba yun? Ito yung nakakagulat, mm. Magugulat ka. Ah. Yung marami sa mga professionals, Um, siguro kasi ramdam ang value ng pera. Ang hirap kumita ng pera. Pero yung mga tumatanggap lang ng allowance, yung tipong babad sa coffee shop, unli, bibili, papakargo kay na nanay at tatay. Kung nasa sitwasyon kayo na minimum wage earners ang parents nyo, o hindi naman kayo kaya manan, uh, pwede, pwede, naman kasi kayong gumawa ng paraan para mas makatipid kahit pa adik kayo sa kape, katulad namin ni Atorny Pang. Mm -hmm. yeah. Yun hey na, kami dito, nakikihingi lang sa office. <laughs> Actually, hindi. Ako, ako naman, attorney na Mas, mas mura kasi yung bibili ka ng oh, beans. Yes. No? no? Mas mura yung bibili ka ng beans. O Tapos, bibili ka. Tapos ikaw nang gagawa, magkano lang hmm. ang French press. No? Mm. Maliba na lamang kung marami ka pang mga borloloy uh -huh. sa iyong kape. Uh -huh. But in which case, hindi na kape yan. <laughs> Para siyang Gatas cream kape. <laughs> na nilagyan mo ng kaunting kape. <laughs> Sa ating malakas promo mamaya, no? Ayan, sagutin po ang katanungan, anong korte ang may kapangyarihan na magdinig sa mga kaso tungkol sa sustento? Abangan po dahil uh, pag-uusapan po natin yan. For the meantime, batiin lang natin yung mga nakatutok sa atin. Mm -hmm. uh, sa ating DZRH News Facebook Live, DZRH News Television Facebook Live, at sa DZRH Dos Compañeras Facebook Live. Ganoon din po sa may uh, DZRH TV 4K livestream sa YouTube. Ayan, mm -hmm. batiin natin, sabi dito, Anya uh, uh, Jing Montero Natividad. Uh, magandang gabi po. Nanonood po kami from Bagyo and Elmer DC. Ah, uh, Raymond Dosa, good evening. Eli Abanto at uh, ganun din po uh, sa DZRH News. Ayun. Mm -hmm. uh, magandang gabi po na, sa mga nakatutok. Sina uh, Peter Sanchez, uh, nanonood sa Jeddah King of Saudi Arabia, Jerry, Jeff Flores, Dante Pido. Peterlin Sanchez, sabi niya ako black coffee lang daw siya, walang Pareho cream para tayo. tipid. Ayun. Hindi hindi tsaka ano, hindi mo kasi mararamdaman ang kape kapag ka nilagyan mo. Maraming flavor. Ako, makrem ako eh. <laughs> ah, hindi na kape yan. Ah, <laughs> ah, cream na nilagyan ng kape. Victorino Duran ng Las Piñas, Modesta Pantalion Vernilio Cianoñanga, uh, Negros Occidental, Anthony Abrenica at at uh, si Kenneth. Yan, yeah, mm -hmm. Magandang no. gabi sa inyo. Uh, again, Kenneth Arevalo, nangunguna kasi siya. Mami Belen Rivera, Tita Ami Miraflager, Garcia si Eduardo Narvaez, Roxanne Costo, at syempre, Gael Enriquez. At uh, si Hachi Gallardo nanunood sa Las Piñas. Lydia Lopez, magandang gabi po sa inyo. Nanunood sa atin sa Cavite. Moonbits Mami Belen Rivera, Renato C., Frui Vita sa Angeles City, sa Pampanga, Ma Andy Marquez, magandang gabi po sa inyo. At syempre, Kathy Rain, sabi niya, relate ako dito, iniwan ako nung nabuntis niya ako. And until now, magto years na ang anak ko, wala ni Honing Ha. Mm -hmm. Okay, sad. Pwede kayong magdemand ng sustento. Mm -hmm. Karapatan po yan, uh, kung kayo po ay kasal, may karapatan kayo sa sustento. Kung kayo naman po ay hindi kasal, yung anak ninyo, kung meron kayong anak, siya po ang may karapatan sa sustento. Eduardo mm -hmm. Narvaez, Gendin Raymond Botalon, at uh, si uh, Raul Destacamento, sabi niya, pa paano ba ang suporta sa iyong ampon at sa anak mo sa ibang babae at kinakasama mo? Wala ka naman pinakasalan. Okay. Mm -hmm. Federico Bagisig, El Enriquez, Fiesta Mart Royal, at Lydia Lopez. Hmm. Hindi pa po sa Supreme Court. <laughs> <laughs> Yung mga nanguhulay ng sagot sa korte po, no? Dinidinig. Mababanggit uh -huh. na. uh -huh. uh -huh. so, po natin yan maya-maya lamang. Mm -hmm. Yung mga iba rin na, na mga kababayan natin panyara ng mga OFWs. Yes, oo. Uh -huh. Na pag nakarating sa ibang bansa uh, nakakalimutan na yung kanilang responsibilidad. Yung na iba naman sa attorney kami hinuhut-hutan. Mm. -hmm. ba? Diba? May kilala ko hinuhut-hutan kung ano na lang ang ma maihingi. Talaga kung hindi, ba? Pag hindi ka nagbigay ng ganito, no? Pag hindi ka nagbigay ng ganito, ah, uh, ka. Mm -hmm. o, diba? may o May panako. may mga panako. Mm -hmm. Pero kailan lang ba maaaring makasuhan sa ilalim ng RA 9262 o Violence Against Women and Children? Abangan po yan sa pagbabalika ng dos kumpanyeras, ilan po muna ang mga paalala? Kami pa rin po ang nakakasama ninyo. Ako po, si Attorney Ka. Ako naman po, Attorney Rina Seco. At kami po ang Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. DZRH 85 Years Countdown. Grabe, DZRH. Kauna-unaan sa Pilipinas, Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. 85 years na oh, ilang tulog na lang po. 62 days na lang po. Tayo po ay magse-celebrate na ng ika-85 taon ah, ng DZRH. Happy Aniv, Panyera. <laughs> Advance Happy Aniv sa July happy 15 po. Happy anniversary po sa ating lahat. At, And uh, uh syempre, hindi naman magtatagal ang DZRH kung hindi din po sa suporta ninyo. Kaya po maraming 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 salamat hmm. po. Sino bang mag-aakalang mapupunta dito, tayo dito sa DZRH, mm -hmm. di ba? Nung bata ako, eh, nakikinig nga lang ako sa mga Ruth Abao, Deo Makalma, mm -hmm. uh, Magpayo, Joe Taruk. Uh, Joe Taruk. Mm -hmm. Ayan, diba? Diba? Nakikinig lang ako. Ginagaya-gaya ko pa si Lakay Deo dati na ayon sa aking Imbubuit. bubuit. <laughs> so lahat po tayo ay magsa-celebrate ng uh, ika-85th anniversary at marami po kaming mga inihanda para po sa ating mga taga pakinig, taga-subayba, at saka taga-panood. Alam mo, Atty. Cam, bago hmm. pa ako mag-grade 1, maruna kasi ako magsulat sulat bago mm -hmm. pa ako nag-grade 1, gum nagda-draft ako ng mga letters para kay Chadeli. <laughs> <laughs> okay. Oo, uh oh, gusto ko mabati sa radyo nung araw. Lahat naman tayo nung, 'di ba? Pag kasi nabati sa radyo yung... pa lang noon. Oo, oh, pag mm. Yeah. nabati yung tayo sa radyo parang ang sarap Oo, sa puso, oh, yes. Yeah. Diba? Sa radyo pa lang. Kaya marami po sa ating uh, mga kababayan inaambat iniimbitahan po namin kayo ano na magpadala ng kwento kung paano niyo yun namana yung paninood or pakikinig sa DZRH because we have Uh, premyo para doon sa pamilyang Pilipino. Pangkabuhayan showcase po ito. Mm -hmm. Yung detalye ay ilalabas po namin soon. Mm -hmm. Kaya abangan mm -hmm. po ninyo bukod sa ating ka-birthday promo. Oh, oh. yes. Kaya na-share ko yun, Atorne mm -hmm. kami, na mama na ang pakikinig mm -hmm. ng radio. Mm -hmm. oh. Ayan. At ngayon, hindi na lang sa radio napapanood na rin tayo sa yes. digital platforms. Yes. Yan. Mm -hmm. Oy, kaya naman kami po ay sabihin nila, ang sipag naman magbati nitong dalawang attorneys kasi po naramdaman din po namin kung paano mabati. At o, paano Tutuwa kami! Actually, ako Oo. nga attorney, kapag binabati ako ng ibang anchors, natutuwa ako eh. <laughs> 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 May counting kilig. <laughs> ah, oh, no, Siyempre, attorney. At ano, Anthony Corrales. Sabi niyo mga attorneys. O, <laughs> oh, di ba? Parang nagpapa-shout out siya. Shout out mm -hmm. naman po. Yan. Oh, Ayan. Yeah. Gayun din si uh, Jason Abolencia at Fiesta Mart Royal. Yan, marami pa. Si Federico Bagisi at uh, maraming iba pa nanonood, nakikinig sa atin sa iba't ibang uh, panig ng mundo. Magandang, magandang gabi po sa inyo. Good morning, good afternoon, good evening, mm -hmm. and good night. So, saka, Ay, ato yes. yung ko lang. Ay, uh, Carol ba ang pangalan mo? Oh, um, no, no, no. Marla, magandang gabi sa'yo. Magandang tanghali sa'yo dyan sa Dubai. Nanunood siya lagi ng Dos Compañeras. Doon sa... Anong street ba yun? Nakalimutan ko na. <laughs> Basta malapit, doon sa Brands for Less. <laughs> May nadaanan kasi ako attorney at mm Ornicka. -hmm. eh nakilala niya ako mm -hmm. habang naglalakad. Ayan. So, sales lady siya doon magandang tanghali sa iyo. Ayun yeah, na. At uh, syempre ngayon po no pinag-uusapan po natin ang tungkol sa support o kaya no, doon sa sustento, no. Mm -hmm. Sa katanungan na pwede pang uh, manghingi ng sustento ang dating kinakasama kahit matagal ng hiwalay. So kung kayo po ay kasal, mm -hmm. ayan, so pwede pong manghingi ng sustento ang mga misis kung hindi without anak. Kung hindi naman po kasal, so hindi po kayo maaari manghingi ng sustento at uh, yung uh, inyong anak Mm -hmm. Ayan, yun po. Pwede po yung kayong... inyong anak ang pwede ninyong hingan, hingan ng, ng sustento. sustento. Kapag ka po kasi ganito ano, yung pong nanay, siyempre ang mag- o yung magulang at siya nag-initiate lalo pa kung minor de edad, yung kailangang hingan ng sustento. 'Yan. Kaya naman pag sinabi po kasi na sustento support, pinag-uusapan nito sino-sino po ba ang obligado na magsustento o magsuporta sa bawat isa. So kasama na po dyan, again, sabi namin, ang mag-asawa. So ito po ay mag-asawa sa yan mm -hmm. ha yung mga meron pong uh, marriage certificate o oh, kinasal nang uh, legal no mm -hmm. kasi meron pong mga mag-asawa na tinatawag natin na uh, common law mm -hmm. common wife yan tama ba ako mm -hmm. panyera so yun ibig sabihin Domestic partners oh, oh, yeah. um, ano lang sila mag-asawa ang kanilang turingan pero hindi naman talaga sila legal na kasal, kasal so. so and it doesn't ano uh, it doesn't refer, refer din attorney mo, hindi nito sinasaklaw yung uh, pag sinabing eong mag-asawa hmm. ay yung mga same-sex couple. Okay. Bagaman po halimbawa ay kayo ay kinasa sa ibang bansa kung saan legal o kinikilala ang uh, same-sex partners dito po sa Pilipinas ay wala pa po tayong batas na sumasaklaw dito and therefore hindi po kikilalanin ng batas. Unfortunately, ano, nakakalungkot. Mm -hmm. Pero hindi po kinikilala yung kasal ninyo, kahit pa kinilala ito sa ibang lugar. The mm -hmm. only thing you can do is yung, halimbawa, dyan sa Quezon City Attorney Camp, mm -hmm. no? Uh, pinapayaga na yung partners na nire-recognize na no, yung special power of attorney in case of medical emergency na mag-decide itong partner para sa iyo mm. pinapaubaya pero hindi po lahat ng lugar ay merong ganoon dad lagi pa rin pinatutungkulan o hinahanap ang legal na pamilya. Ayan. So kasama din po sa mga obligado obligadong suporta, ito po yung mga legitimate ascendants and descendants. Ascendants na tatay, yes. lolo, lola pataas. At ganun din descendants, po descendants pababa, pababa. No? Anak, apo, apo sa tuhod, apo sa kalingkingan, apo sa whatever. Hmm. Kung ano pang mas mababa sa kalingkingan. <laughs> alakan, ayun. Ah, Oo, oh, ayan. Ganun din po ang uh, parents and their uh, yun nga sinabi ni Panyara legi uh, legitimate children and the legitimate and illegitimate children mm -hmm. of the latter so kinikilala din po yung mga non-marital child no na obligasyon din po na suportahan at obligado na magsuporta sa isa't isa uh, Ganon din po no yung mga legitimate brothers and sisters whether or full or half blood. Yan. Hmm. Ito po ay nasusulat naman po sa ano order of support sa Article 195. Yan. Ibig bang sabihin kapag ka illegitimate, hindi ka na obligado magsustento sa kapatid mo assuming kayong dalawa na lang ang natitira sa mundong ibabaw. <laughs> <laughs> Kasi nakalagay diyan attorney cam, uh -huh. 'di ba? Legitimate brothers and sisters whether full or half blood. Oh, ka, paka full blood attorney kam, ibig sabihin iisa ang magulang. Mm -hmm. Iisa ang tatay niyo, iisa lang din ang nanay niyo. Mm -hmm. Yung isa doon, yung half blood, pareho kayong legitimate, no? Mm -hmm. Pero maaring magkaiba kayo ng tatay, no? Mm -hmm. Or maaring magkaiba kayo ng nanay, nanay, pero pareho kayong legitimate children, mm -hmm. no? 'Yon. So clear po 'yan. na. Uh, meron dito, um, may katanungan ako po ay naanakan ng ex-boyfriend ko dahil ah uh, sa hindi po kami magkasundo eventually kami po ay naghiwalay. Parang asagwanong naanakan na, no? Oo nga <laughs> eh. Nagkaroon po kami ng anak uh, ng uh, ex-boyfriend ko. Gano'n na lang. Oo, uh, <laughs> uh, kasi minsan may mga ganun talaga pag ganun. Uh, naanakan lang ako eh. Mga uh, mga ganun, naanakan lang yan. Ano mga po yan? Uh, kumbaga ay mm -hmm. hindi siya politically correct, no? Mm -hmm. May so, anak po kami. Oh ah yeah, uh, okay, so, uh. uh, Ngayon po, nag-asawa na po siya ng iba. Pwede po bang humingi ako ng support sa kanya? Wala rin po kasi akong trabaho. Kung hindi Uh, siya nagpakasal, ako po dapat ang asawa niya at ako po ang magiging uh, unang pamilya niya. Siguro nag-asawa ito ng uh, pangalawa kasi sila ay ano lang eh, naghiwalay, tapos eventually nagkaanak. Mm -hmm. Actually, yun ang nag-asawa talaga. Mm -hmm. Oo, kasi una, sama lang. Mm -hmm. Nag-live-in. Yes. Pagkatapos pakasal. So, kayo po na nag-live-in, ikaw po bilang isang uh, uh, kanyang naging dating kinakasama, so wala po siyang obligasyon na siya, uh, ikaw ay supportahan. Pero yung anak po ninyo, mm -hmm. ayan, eh dapat uh, supportahan po niya. Ayan. Kapag ikaw naman po ay nagkatrabaho, kasi sabi niya wala siyang trabaho. Kapag ikaw po ay nagkatrabaho, ang supporta po, hindi po ilahat ibibigay mo o iaasa mo sa kanya. So, dalawa na po kayo na uh, magsusunod suporta sa inyong supling. So ang gastos po dapat hati na din buko. Yes, kayo. although ikaw consider mo din na ikaw mm. nag-aalaga ng bata. Yes, ba? Saka, kasi kung ikaw mm -hmm. ay mag kung ika kasi kung mag hire kayo ng ng yaya, mm -hmm. no? Syempre gagastos. Mm -hmm. So uh if a factor in mo rin ano yung mga non-monetary contribution mo, ibig sabihin yung mga ambag mo na hindi na hindi pera, mm -hmm. no? din ito. At saka ganun din, iko-consider din yung laki ng kita. Kung mas malaki ang kita ng iyong uh, ka-partner at kaya niyang suportahan bukod doon sa kanyang mga anak, eh ang iyong anak at mas malaki pa na higit doon sa iyong sinasahod, malay mo ito ay uh, vice president ng kumpanya o kaya naman ay uh, merong uh, officer ng isang malaking kumpanya. So, factor din po 'yon. Yes. So ibig sabihin, yung in keeping with the mm. earnings, no? Kung anong estado ng buhay niya, dapat ganun din ang estado mm -hmm. ng buhay ng anak mo, mm -hmm. no? Hindi pwedeng nanlilimahid ang anak mo yes. pero ang asa ang ang tatay niya eh uh, lavish ang oh, pamumuhay. So kung, kung paano kahit pa paano, nakaka-level ang estado or mm -hmm. ang antas ng pamumuhay ng anak mo at ng taong nagsusustento. Mm -hmm. But of course, may factor din dahil ikaw bilang nanay o ikaw bilang isang magulang eh nagma din ito yung suporta mo din. Yes, at kapag uh, ang pinag-uusapan po no ay ang pagdinig ng kaso tungkol sa sustento, kayo po ay magfo-file ng petition sa Family Court. Mm, yes, ang Family Court kung wala fam designated family court, it is the Regional Trial Court yes. pero no, bago po kayo makapagsampa ng petition sa korte importante po na meron kayong paunang demand letter mm -hmm. hindi po kailangan na nagmula sa isang abogado ang importante lamang po humihingi kayo hinihiling ninyo na mabigyan kayo o mabigyan ang anak ninyo ng sustento pero dapat po no kalakip ng demand letter na ito o paghingi ng sustento ay ang computation no at least estimate ng mga regular na gastusin para sa bata. So, anong ibig sabihin nito? Kung halimbawa po, uh, ang gasto sa isang bata ay 10,000 buwan-buwan. No? Kasama na din yung halimbawa, uh, kung halimbawa po kayo ay nagre-renta ng bahay, ano, tapos tatlo kayo nakatira dyan sa bahay, divided by 3. No? Divided by 3. So, yung 3,000 plus doon, kasama po yun halimbawa sa ipapa iko compute ninyo no tapos divided by three, divided by 2 naman kasi yung sa renta mm -hmm. ng bahay, yung mga pagkain, yung pang skwela, yung pang kung ano pa man, ibang mga pangangail, pamasahe, pang no? Kung ano pa man, yun po ang ito total ninyo. Tapos, divided by two. Because, no? Obligasyon po rin ninyo na makiambag sa pag uh, pangangailangan ng inyong anak. Hindi ipapakargo lahat kay nanay o hindi ipapakargo lahat kay tatay. Yun. Dos kumpanyeras. May eh, pag-usapan naman po natin yung nababanggit natin kanina na RA 9262 yung may kinalaman po sa anti-violence against women and their children. Papa, ano nga ba? No, Anong mga instances uh, uh, kung kailan pwede kasuhan ng uh, vowsy ang isang hindi nagsusuporta mm -hmm. ayan denial no? of support mm Hmm. Mm -hmm. yan kung halimbawa po no ang lalaki ay sinasadya niya na uh, kulang ang suporta o kaya naman may kapalit no ang suporta upang makontrol at pilitin ang kanyang gusto, igiit ang kanyang gusto, yeah. eh maaari po itong uh, maging form ng economic abuse. Ay, ibig kong sabihin may condition. Yes. No? Magbibigay lang ako ng susten sustento kung 1, 2, 3, 4, 5. Yan. O kahit 1 lang. <laughs> Basta, <laughs> ah, ah. hindi ako magbibigay ng sustento kung, o oh, gawin mo muna ito. Ah, no? ah. Kung ito po ay sa, sa, ginagawa pang kondisyon, ginagawan pa ng kondisyon, samantalang established ang kanyang paternity ano mm -hmm. ibig sabihin nato established na siya talaga ang tatay o nanay mm -hmm. <laughs> eh, eh, eh maari po itong pumasok doon sa RA 9262 take note lamang po ano mere denial of support ibig sabihin na hindi failure to give support, no? Yung hindi naman talaga sinasadya, walang kondisyon. Bagaman at ito ay nagdulot sa inyo ng sama ng loob at paghihirap, ay hindi po ito pumapasok sa 9262. Mm -hmm. yon. So, may kasa po ito si Atcheron versus People. This is a 20 November 2021 case. Sabi ng Korte Suprema, mere failure or inability to provide financial support is not punishable under RA 9262. Mm -hmm. So, binanggit na po ni Ator ni Kam, ano lamang yung pumapasok doon? Naging subject sa kundi ginawang kondisyon para i-manipulate ka o pasundin sa kanyang kagustuhan at ito ay nagdulot sa iyo ng mental anguish, ng anxiety, depression, at kung ano-ano pa, mm -hmm. sleepless nights. Mm -hmm. Ayan. Yeah. Mm -hmm. yeah. Ayan. So, yun po ang ano ha, uh, pag pinag-usapan po ang support, kaakibat po ang vowsi. Mm -hmm. Ayan. Yeah. Mm -hmm. Sa mga uh, gustong uh, sumali pa po sa ating Malacasia online promo, sagutin ang katanungan anong korte po ang may kapangyarihan magdining sa mga kaso tungkol sa sustento, pumunta lamang po sa DZRH uh, Facebook, uh, ay, ni pala sa aming dzrh dos kumpanyera Facebook page. Ayan, na dun kami mag-aantay ng inyong mga mensahe at pipili kami ng mananalo ng 500 pesos. Batihin lang muna natin kumpanyera yung mga nakatutok sa atin. Magandang gabi sa iyo, Mario Manuba, moyong uh -huh. Montes at uh, maraming iba pa. Si Maria Teresa Lazaro, magandang gabi. Sabi ni Anthony Corrales sa, sa RH din po ba yung Ah, uh, si Matar ba yan? Si Matar, oo. Oh. Ah. oo, oh, so sa RH <laughs> oh, oh. pati yung gabi. Gabi ng lagim. oo. La oo, oh, oh. oh, takot na takot kami dati dyan, nandyan na ang gabi ng lagim. Pero nanonood, <laughs> pa, nakikinig pa rin tayo, di ba? Kahit takot na takot na tayo. Si uh, Mar Urbano, nanonood po sa Bulacan, pakibati po. Magandang gabi Mang Mar. Oo, oh, si Governor Daniel Ramirez Fernando at Ma'am Tenny Ramirez Bautista ng Damayang Pilipino Movement incorporated. Oo, at lakan. si Governor uh, bilang pagana bilang pagkikiisa niya sa ating pagdiriwang nag-sponsor po ang Provincial Government no ng uh medical dental mission kahapon no yes. para po sa DZRH. Hmm. Partnership po natin yan. Lorda ano, Sacramento sa Santa Rosa Laguna nakikinig Peter Lin Sanchez. Archie Valencia ng Zamboanga, mm -hmm. Emma Mendoza ng Pulilan Bulacan, Bulacan. Dante As, Pido. Magandang gabi sa iyo. Yes. Ayan. Sa DZRH dos kumpares din tsaka sa DZRH News Television. Magandang gabi po na katutok sa atin si Lelani Babasa at ganun din po si Angelic Zela, mm -hmm. pwede po ba na ang HR ng work ng lalaki ang magbawas sa sahod niya para sa sustentong? Mm -hmm. Sagutin natin yan sa pagbabalik natin, Panyera. Yes. Ilan po muna mga paalala? Dyan lamang po kayo. Kami pa rin po nakakasama ninyo. Ako po si Attorney Ka. Ako naman po Attorney Rina Seco. At kami po ang Dos Kumpanyeras. Oras po natin 20 minuto makalipas ang alas 7 ng gabi. Dos Kumpanyeras. Dos kumpanyeras, kasama pa rin po mga panyera ng bayan. Ako po, si <laughs> Atty. <attorney> cam. <laughs> Ako po, si Atty. Rina Secco. Medyo nagka-prank <laughs> check mic. One, two, three. <laughs> Pinag-uusapan po natin ang usaping support o sustento. Mm -hmm. At merong question kanina na nabitin tayo. Oh, ito sige, go ahead, Si cam. Angelique Zell. Sabi niya, pwede po ba na, ang HR ng work ng lalaki ang magbawas sa sahod niya para sa sustento? O mm -hmm. yan. Actually, may mga previous episode kami na nasagot na namin. Ang dami po talaga nagko-question mm -hmm. kung pwedeng pumunta na lang sa kumpanya, sa opisina tapos i-request mo na ako po ay uh, kanyang uh, uh, tunay na asawa at meron po kami, o oh, kaya naman meron po kami anak, yung sustento po pakikaltas na po. Ganyan. Gusto ko po uh, kalahati ng sahod mapupunta sa, mm -hmm. sa anak ko. ganon. So sad to say po, hindi po maaari po yon, mm -hmm. Tanging ang korte lamang po no, ang uh, makakapag-utos sa isang kumpanya na Ah, um, hilingin na, na ibawas sa sahod yung sustento para doon sa ano ninyo sa sa anak ninyo, no? Mm -hmm. So again po, dadaan po sa, sa korte. Oh. Ayan. Kasi kung sa kasakali po ano na ito ay hindi dadaan sa korte o walang pa pa pag-uutos ng korte mm -hmm. at wala rin namang pahintulot ng tao no, Nung nung empleyado, ito po ay illegal deduction na yes. ipinagbabawal naman po sa labor code. Maari mm -hmm. po silang panagutin or maaring panagutin ang kumpanya Mm -hmm. dahil sa tinatawag na illegal deduction. Dahil... Maganda po kapag mm -hmm. kayo ay nagsampa ng uh, petition for support, no? May uh, meron din po tinatawag na support pendente lite o support pending action, no? Eh hilingin po ninyo kasama dun sa petition ninyo na ang uh, employer ay mautusan no, na ikaltas na or iawas na i na yung sustento para sa inyo o para sa inyong anak at diretsa ng ihulog doon sa account ninyo ito po ay mga mangyayari lamang kung kagaya ng sinabi ni attorney kam may pag-uutos ng korte mm -hmm. it goes without saying kailangan dumaan muna sa korte yan. Mm -hmm. at kailangan pumunta yan sa family court family court sa original trial court at yes. attorney paano po ba ang suporta sa iyong ampon at sa anak mo sa ibang babae at kinakasama mo wala ka namang pinakasalan. Raul Destacamento. Attorney Cam? Sige, panyera. Okay. Pare-pareho lang po sila except yung kinakasama mo kung hiwalay na kayo, wala po siyang sustento. Ngayon, kung kayo po ay nagsasama, wala kang asawa at wala rin siyang asawa, ibig sabihin kung gugustuhin ninyo na magpakasal sana, ay pwede kayong magpakasal dahil wala kayong legal impediment o hadla or legal na, na, na hadlang mm -hmm. para kayo ay magpakasal alam nyo po ba no kung pareho kayong single at kayo ay nagsasama kayo po ay co-owners ng sweldo ninyo anong ibig sabihin nito sir Raul de Sacramento kung ikaw lang ang kumikita at ang kinakasama mo ay nasa bahay siyang nag-aalaga ng inyong ampon at kung kaya ng inyong anak entitled siya sa kalahati ng inyong sweldo. Yung ampon kung legal po ang pag-aampon, uh, hindi hindi tayo makakapagbigay ng fixed na amount. Yung iyo pong anak sa labas entitled din po sa uh, sustento mula sa inyo. Again, depende sa kakayahan at depende sa pangangailangan, binabalanse po. Dos kumpanyeras. Eto na, Banyera, para sa ating... Uh, Blisong oras, eh. Para Anong sa ating <laughs> mas pinaka... Ay, hindi. Hindi pa, hindi, hindi pa pinaka. Inantay ko yung May pinaka. Pa, eh. May ilalakas pa, eh. Mas malakas <laughs> online promo. Eto na ang Vizor Age Mas Malakas Promo Online. Sagutin lamang ang tanong ng ating announcer sa live Facebook page ng DZRH at instant merka 500 pesos na premyo. Ready? pag mabuti? Eto na! Sa katanungan na anong korte nga ba ang may kapangyarihan magdinig sa mga kaso tungkol sa sustento, Family Court. Ayan, tatanggapin mm -hmm. po namin yan. Pwede na din ang Regional, regional trial, trial Court. court. Mm -hmm. Ayan, at ito po ang ating winner. Congratulations! Walang iba, kundi si... Alexa! Shara! Matagal! Daram, Not daram. daram. <laughs> Jam! Camarines Sur Bicol! Congratulations! Mapakanta pa kami sa iyo ha! Congratulations! 500 pesos ang iyong napanalunan. Yan. Yeah. Meron ka ng Gcash account? Okay. Noted na ito ha! Maraming salamat sa pagtutok. Uh, Abang Yes! Ba Bawas-bawasan daw ang pagkakape dahil mas mahal pa ang kape. <laughs> isang tasang kape kesa sa isang kilong bigas. Totoo oh, din naman. Mga bata na. ha! Oh. Take Note oh, of that, mm, no? <laughs> yung mga bagets na mahilig mm -hmm. uh, magkape sa mga... Magugulat ka, mas maraming baguets mm, sa mga coffee shops. Mm, yes. mm. Hindi pa yan gainfully employed, ah. <laughs> anyway, happy birthday muna, Sir rohel Morales. Mag happy, happy birthday sa'yo. Gayun din, magandang gabi sa'yo, Mars Mosqueda kay Gilbert at attorney Gilbert Suarez. Magandang gabi sa iyo and of course, pinsan ko ito kay Lisa Kaigoy and Bobet Solest Soleta. Magandang gabi sa inyo. Thank you very much for watching. At magandang gabi rin po kay Sir Leo Bungaling sa Candelaria, Quezon. Nakatutok sa atin. Marami marami salamat po. Abangan po muli ang dos kumpanyera sa same time, same station. Attorney ka, misan na lang. Yes. Sir Leo and Ma'am Jocelyn Gomez. Magandang, Magandang gabi, gabi po. po sa inyo Yes, kami pa ang mga nakasama ninyo Ang mga panyera ng barn Ako po si Attorney Ka Ako naman po, Attorney Rina Seco At kami po ang Dos Kumpanyeras Dos Kumpanyeras